panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo ngayon. Yan. So, for today's vlog po ay nag-invite po kami kay Lula Tisi para magluto po ng ibos. Hi, na Lula. Hi! Yan, di po kasi kami marunong magluto ng ibos, kaya yun po, nag-invite po kami kasi siya po ay master na po na magluto po. Yan, shout out po sa kanyang anak na si Painon-non, sa kanya pong mga apo po, shout out po. Nonon Barbershop, shout out. So yan, nandito po si Lula Tisi kasi siya magluluto ngayon. May okasyon po kasi kami bukas. Pabasa po ni Nana, yung tawag po nun ay pasyon po. Kaya yun po, gumawa po kami ng ibos tapos yung binanban po. Kasi pang pa-snack po yun bukas. Kasi magpapabasa si Nanay tapos sasabay na din po yung mutmut ni Jabong. Bukas po 2 buwan na si Jabong, yun po yung ginagawa po ng mama at papa niya ay naghahanda po sila tuwing pitsa 22. So yan, abang-abangan nyo na lang po mga ka-road trip yung video po pa namin mamaya. Kasi mamaya dadating pa po yung magluluto ng ng binanban. So yan mga ka-road trip, at ito na po, ito yung gawa po niya. Oh. Ibos, mas masarap po to pag ang ka-partner ay yung tsokolate, yung kakao. Tapos ginagat. Nahulog na. Yun po yung partner po ng ibos po. Natatasaran kong gibukan. Talaga. Kanos ng bungkus. Ya, sa una na, padagusan na ning. So yan, magluluto po kami ng gulay na kamuting kahoy. Yan o. Karning baboy yung pang sahog po namin o. So yan, malapit na pong kumulo at isusunod na yung kamuting kahoy. Lagay na yan. Tapos kalagon mo na ng gadyo. Dapat gatikot siya. So yan, kumukulo na po. Tapos ako ka Diyos itong to, pasabat kan. Tapos ito pa, nagluto pa kami ng munggo. 2 yung menu namin ngayon. Ito po ang ulam namin ngayong tanghali. Munggo tsaka yung gulay ng kamuting kahoy. So ayan mga ka-road trip, at kakain muna po kami. Yan, kain po tayo. Kain na! Halina kayo, kakain tayo. Yan, masarap po yung ulam namin ngayon. Wala ka mo bulinaw? Bulinaw? Wala. Wala pong bulinaw. Cynthia, naghanap ng bulinaw. Siram ko? Nang tuyo. Kain po tayo. Hi! Dahil siyang tingili. Pamalikan na. Marami po kumalo. Jo. Jo. May nagkaan na. Jo. May ano nga nino. Ito may ulaan may. Ito mga ulaan na. Puntangan na ka. Upo ka doon, Lula Tisi. Jo. May na. Kain daw. Bunsa may na, bunsa. Malapit na. Yes.
Sila ganun ni Papa na kaya. Pwede raw ako. Dapat tayo nung adto agin at ako ako nito. Minum kasi Amunis. Bigtaon man niya is. Ato sa tuig container ya. Mineral po ron ito ya. Utang sa utang. Tawa. Ayan. Ano na yan? At ano, butangan mo nung kato. Ano, iula mo nang sa tugasan. Kain ka, bibi. Abi kasi yan, timian masarap daw pag mayroong tuyo. Wala pong tuyo ngayon eh. Walang nabili. Ali, Masarap daw kasi magkamay, sabi ng timian. Siya lang yung nagkakamay. At may pakikita rin ako sa inyo mga ka-road trip. Yun oh. Yan si Jabong. Jabong. Ang nakamo. Maghay nga ni Gasly. Halika. Na. Nganyod na. Pag unod to. Mga nasusupong. Bug na. Sirang kadi. Gulay ay. Dabong. Din ka una din. Binibili ka ng gamot doon? Dere, daman kaya mo Julwan? Nagmi-meeting. Hi na, bibi. Itong si Tuwa. Itong si... Ano po ko sa salakin ng mata na budi ang pagtiba. Hello, Jabong! Jabong, yan. Siya po yung mag-birthday bukas. 2 months na po siya bukas. Mga nagtago na lugod sa mga nagtago. Ala. Sabi ni Jabong, hello po sa inyo mga ka-road trip. Oh. hello po. Kumusta po kayo mga ka-road trip? Yan, si Jabong. Shout out na daw Jabong dun sa family ni Papa mo, dali. Dun sa family ni Jabong, dun sa Palawan. Shout out daw po sa inyo, sabi ni Jabong. Yung Jabong oh. Sabihin mo na Jabong, dali na. Oh, shout out. Sabi ni Jabong, out. Shout out daw kay lola niya, sa mga auntie, uncle. Umiiyak na si Jabong. Ting. Yan. Tapos yan. Papakita ko po kung paano talian. Ganyan lang naman pala. Ang dali pala. Sa salita. Sa gawa. Ang dali sa marunong. Ni Julie Arikan. bidok na to sa hilo. Ay, amo nga, migibon ako sa yelo. Yelo sana kaya kong gibon. Pagkaman baga po. Foto, pichi-pichi, kotsinta, kasabaklan.
At magluluto po ako ng kasaba plan kasi di nakakain sila nung fiesta. At nag-request po ito. Kasi oo, di daw nila natikman. Kasama plan. O kaya magluluto po kami ng kasaba plan. Ate Angie. So yan, pag ganyan po na tinalian at lulutuin na yan. Dahil may brown out. So yan mga road trip at ilalagay na po nila dyan sa dahon ng saging. Hirap pa kamo ni Jabo. Oh. At yan, wala po silang imik. Siniseryoso po nila yung paggawa. Kaya pwedeng mag-alata, mababae, Ay, Pahingi. kanina yung ibos tapos na. Isa di pa man talanda mo sa sigurati silang susunod. madali na so ibos na Di ka matapos. magtungka. amo. Dapat kami Kami kadakol. makatuod man dito. Yan, kaya kung sino man po yung gusto magpaluto ng binanban, kung sino sa kanila, available yan, master na master yan na magluto ng mga binanban dito. Wag lang order yung nasa Baguio. Dito lang po yan sa Bicol. Sabi ni sa mga Santimian yung nagpupunas, tagapunas ng saging, ng dahon ng saging. Siya yung tagapunas. Si Jabong man ah. Yung naman mga anak ng babae, mga karot trip. Ganito lang po yun mga karot trip. Dapat yung dahon ng saging pinupunasan muna para malinis. Tapos lalagyan ng ganito. Tapos ilalagay na dyan sa Tapos dapat dahon. po ayos-ayusin nyo rin. Ganyan. Pahaba. Tapos ano pa yung Tapos sunod? po, ganyan na siya. Yan. Balutin. Tapos Balutin na. itupi po yung bawat dulo. Ganyan. Ganito. Yan na siya. Ito po gawa na. Tapos dapat mag-asawa sila. Tapos hindi po pwede isa lang. Tapos tatalian natin para pag Oo. niluto po siya, hindi siya kakalat. Yan, correct. Hindi papasukin ng tubig. Yung kasaba. Tapos na di pwedeng balo. Yun mga ka-road trip, narinig nyo, dapat dalawa, mag-asawa talaga. Ganyan lang po siya kaya. So mamaya, makikita nyo yan, luto na yan. At kakain na. Excited lang kumain. So yan, lalagay na po dyan sa kaldero na malaki ni tatay para lutuin na yan. Say hi naman, tay. Happy birthday, tay. Happy birthday, Manong Kalbuhan. Kasi Bicolanong kalbo ko na sa birthday. So yan, lulutuin na po yan. At syempre itong ibos o suman ay ready na rin na ilagay sa kaldero.
Shout out kay Lola Tisi, ang tagaluto namin ng ibos. Kanina pa yan na umaga. Matagal siya. Matagal daw kasi, buting-ting. Buting-ting yung paggawa ng ibos. Dito rin ilalagay yung ibos. Naka-ready na po yung kaldero na malaki. At syempre, magluluto po kami ng pang merienda. At gutom na po kami. Kakagawa ng binanban, ibos. Pansit na bato. Oh. Sarap po yan. Pwede rin na kay... Ano na? Yan. Lalagay po dyan. Ay, kumukulo na ang tiyayin. Kumukulo na, pwede nang lagay mo yung pansit. Tapos, yan po, oh, ano na rin yung, nakasalang na yung kaldero. Yan, oh. Dito po kami sa malaking Palyasi, nagluto kasi marami po kaming kakain ngayon. Shout out po sa dalawang nagluluto ngayon ng pansit. Si Melly at ang naka-yellow si Antiyayin. Pretty. Siyempre, lalagyan po yan ng kalamansi para mas masarap. Yummy. Yan, luto na po. And 5 minutes, luto agad. May pabilang-bilang pa. 1, 2, 3 daw. I love you. 1, 2, 3. So yan, madami po kaming niluto kasi mayroon pong nag-harvest ng ng isda. Para prepare na rin po pag uwi po nila. Para makakain din po sila kasi gutom yun kasi maghapon po sila nandun sa baybay o ilog. Doon kasi nakatira yung yung isda ni Julius. Madami po silang magkasama. Kaya mamaya mag-ready na kayo, Milay, at maglilinis kayo ng isda. So yan, lalagay na po nila dyan. Baka mainit at tiyayin. Oh, yummy yummy. Sarap po. Kain na po kayo mga road trip. Ngalay na kayo. Yan oh. Kainan na. Mga 2 oras ata o 3 oras luto na po yan. At dito po yung ibos. Yan, sabay na po silang linuluto. Yan, kain na po tayo. Kain Si na Melay. po tayo, mga kapatid. Mga Mag- road trip pala, hindi mga kapatid. Ay, kadukul kinukupo. Masarap at may sabaw. So, video okay abang nagkakaon. Mga ka-road trip, kain po tayo. Tapos awit tayo doon. Yung lahat, video okay tayo. Bibidyo okay daw. Basta to, kain. Habang nagpapahinga, mag-video okay. Yan, ito po yung video okay. Mamaya, awit po kami mamaya. Sina Junibin, nag-video okay na tayo. Oo. Kakanta na tayo. Bicolanong Kalbo, merienda na. Ano nga si Jojo Bicolanong Kalbo, pansit na tayo. Mga ka-road trip, merienda tayo ng pansit, Bicol. Favorite niya nila. Pansit ba to? Pansit Bicol. Pansit ba to? Pansit na buwa. So yan. Baka sira. Gustong magkape. Hamamig kape ka mo? So yan mga ka-road trip at dumating na po sila. Oh. Dala na po yung isda. Maghapon po sila dun sa dun sa ilog. Yan o. Mayroon pong dito yung tilapia. Ito po yung tilapia. Tapos ito po yung karpa. Yan, madami po kaming lilinisan ngayon.
So yan, O, din. oras na po para maglinis. Magkuhan sa isurat ng Maglinis ng isda. Mirianan, sarap mirianan to. Ano man? Ato kinuskusan. Ay, pinagtaban na. kuskusan. Iluyuta din. Ay, banyo na tabi, may. Inaro. Diyan ako kading kuya. Kimian, magkukuna ka sa isuram. Muna ko sa nantin yan. Kade. Okay naman isa na. Sana. Pero di ka sa karpa. Dito makakapura. Pura di piga talaga. Mabiganan nito. Dawan ka di kapuno ka di sa piga. Yan, apiga, pwedeng ibutang sa marigoso. Ampalaya. Ano? Buyod. Ah, yung piga pala mga ka-road trip, yung Tagalog po nun ay bihod. Bihod. No, na di bos-bosan sana. Oo. Shout out kay Julius, siya po yung may-ari ng kids. Kids. Di abatag maray ka. Iiba. Karni. Ano ka ba tag-iiba siya? Ayaw na po silang mag-ulam ng karne. Magtagali kay kita. High blood daw. Kaya isda na lang. May padisan mo sa gulay na kat nga. Yan, magulay. Sabi po nila, parehas ay magulay daw ng laing. Yun daw ang i-partner. Ay, ugas-ugasan. Hindi ugas-ugasin nga ni una yung talya silyo. Tapos pala baliktad. Tinawan ninyo dulu si inay. Isang planggana po yung na-harvest nila. Yung nahuli. Yan, magluluto daw po sila ng pikidilyo. Siram ka sa nakapiga. Kadaklo na alagaan. Tanaraw maraw. Piga. Lang, adin, kinuskusan nila. Kaunang, nagawa ang luway-luway sa nang Piga. Tabusog niyo. Masarap ay biyod. Masarap po yan sa ampalaya. Sahog. Ay, subak din. Urig, manok. Maringan gabi na tada mag-agaw. Ano may gagawa manok? Amo, Yan o. ako na magkita mga biliwa. Man bayanin niyo. Naliguan kang pagaging kapagal. Ay, naman ni manok. Napapagal. Ay, kadiri. Yan, salamat sa inyo. Kahit hapon na. Di pa Yung baga sa buhay king permission na Pero beses ro kita kakasalin. Ay, salbiman. Maray hindi pa kasal pa mo. Hindi rin na. Hindi na mo man sa ng gastos. Di na sana. May balak pa po silang magpakasal ng golden wedding. Golden wedding. Pamirian, tulala na ka. Yan po si Timian kasi tulala yan sa isang tabi ngayon. Bago pa yan. Kanina pa po yan. Umalis. Karpa daw kasi yung ulam. Hindi yan kumakain ng ulam. Di ko lang alam kung nalulungkot talaga na umalis yung asawa niya kahapon. O nalulungkot sa ulam. O nalulungkot sa ulam. Si Antimian. Hindi kumakain. Sabi mo, Ate Mian, pwedeng paryo. O mag-ihaw na. Ito po yung karpa. Mararakpon. Pero kinpritosan nito ninyo. Binig pa ako. Hindi na po alam kung anong lulutuin ito. May prito, may nilaga, may ihaw, may pikidilyo. Patulan mo yun na dakol uman. Puputulin mo daw antiyayin yung malaki. Ito. Tapos ilagay yung biyud. Copy? Copy paste. Dito nagkikilit. Habang naglilinis, mayroong saging. Naghahanap si Antimian ng maganda daw na isda. Mayroon palang maganda na isda. May lipstick siguro.
Ito, natabundan ka unod to. Ade. At ito, pwede pa tilapia. Ako, manik ka na. Kung ano tilapia. tilapia. Yan, sige. Pwede pa. At ito sa Ante Mili, di mo naman kung paano maglinis ng isda. Ganon? Okay, hindi na. Yan, ganyan. Kakaliskisan po yung isda bago iluto. Ganyan. Dapat tanggal lahat ng kaliskis. Para kunyari, isasabawan mo, walang kaliskis na mapupunta dun sa sabaw. Ganyan lang po paglinis ng isda. Tapos hihiwain mo siya dito sa tiyan para matanggal yung bitukan niya. Ganito lang po siya. O kung gusto nang kumain ng... Ayan, bituka po siya. Dito ka. Wala Lalaki po yan, siya. lalaking isda. ayun talong tama natin. Nagdatarong baka man katikapot natin. Yan, makuha na. Yan, shout out sa paparating Di mo kuskusan, ti. Takakuha ka. na nagmumotor, si Jojo. Migib ng tubig. So yan, nagseparate talaga sa intimian ng tilapia. Kasi hindi yan kumakain ng karpa. Ano yun, may yun. Sinabihan. Ensadi si Lolo mamilsar mo na. Oo, kinagyan mo na sa Bakit na rin tayo magkaon na magkaraon na naman. Api di adibutan bungkukan. Namig sinang na Yung salita po kasi namin dito ay ringkonada. Bicol. Mahal kasi ang mantika ngayon. Kaya magsisinanglay na lang. Grabe naman na dila naman. Kaka, malano yun. Hindi man buga din nagbabagi. Ang gana igiramay. Sige taas. Di pa natatapos agi. Ana, maababa, nutong putlo na sa naninyo. So yan, muli po, bago kami magpapaalam ay magpapasalamat muna po ako sa mga tumulong po sa amin ngayong araw na to. Kasi kanila tiyayin, kay Miling maliit, Miling malaki, kay Maylani, kay Lola Tisi, sa mga naghuli po ng isda, at kay Ante Mian na takot sa karpa. Yan. Maraming salamat. Maraming salamat po. Sana po nag-enjoy po kayo sa panonood at abangan nyo na lang po ulit yung video ko po bukas po. Kasi bukas po yung okasyon po namin. So yan po, maraming salamat po. And shout out po pala sa mga sponsor, sa mga sponsors po na nagbibigay na kay Bicolanong Kalbo. Maraming salamat po. Yan, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe yan, please subscribe po and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos po na ina-upload po ni Bicolanong Kalbo. Dahil marami na rin pong natutulungan si Bicolanong Kalbo. Kaya sana po suportahan po natin siya para mas lalo pong mapalawak at para mas marami pa pong matulungan. Kaya maraming salamat po. Yan. Bye-bye na! Bye-bye! Yan, keep watching! Yan, mahal namin kayo!